Good morning mga moms! For today's video, magpre-prepare ako sa aming pa-party later kasi meron kaming party ng mga friends ko and ipapack ko na siya today. Kaya naman, samahan niyo kami later kasi may 40 kami. May 40. Ito yung mga regalo ko sa kanila. Ayan, galing kay Amazon. Ayan. So, hindi natin to ipopost agad kasi nga, yeah. So, ayan. Samahan niyo akong mag-pack. Sure. So, ito yung aking gift sa aking friend at ipack na natin kasi nga, ipapack na natin kasi mamaya na yung aming lakad. And yes, sana hindi kayo mahulog dyan. So, binili ko to sa Nelly's. Ito naman, binili ko din doon. Wala akong makitang ibang Christmas gift. Nabili ko na to before ko pa nakita na, or Christmas wrapper. Nakita ko na to before ko pa nakita na meron pala mga Christmas wrapper na bongga. Hindi ko alam kung pwede to. Ay, nako, hindi pala pwede. See-through pala siya. Nakakaloka. Halabi, sayop makong Christmas wrapper na palit. Hala, ganyan pala siya, kita. Sayot mo Christmas wrapper. So, gamitan na lang natin ng ganito. Hindi ko kasi nakita. So, I decided na yan na lang yung bilhin ko sa kanya. Kasi nga, I'm pretty sure, gamit na gamit niya yan. Kasi yung mga bag kasi, na-gifan ko na kasi siya ng bag last time. And, alam mo yun, hindi niya din ata nagagamit or ano. So, as a practical nanay, alam nating lahat na pag mga ganyan, gamit na gamit, diba? So, para she will always remember me na ako ang bumili niyan. Ganun, girl, ganun. So, magandang yan ang i-gift yung mga gamit sa bahay. Kasi yung mga lagi nating hindi naiisip na bilhin. Alam mo yun? Akong mag-pack. Ngayon naman ay mag-prepare na tayo kasi nga magfa-5 na. 4 na ngayon at magfa-5 na. At baka makuan tayo nito, malate. So, prepare na ako. So, hindi ko alam anong susuotin ko pero nandito kami sa top of the world. Oh my gosh. Wait. Rotating siya? Oh my gosh, look at that, guys. Ay, katuyok lagi ito. It's moving, girl. Ah, it's moving. It's moving. Which one is my gift? We say the bigger the better. Yeah. This one? That's not true. Kamusta? Welcome. It's not. Hello po. After. Ayun, no. We gotta do it before putting anything in the bag. Ano po to? Drinks? Can you do... Wait. 5, 4, 3, wala na. Alana. Nabenta na yung option. It's amaretto sour. Of course. Okay. I'll get you one. Yes, with egg on the top. Like the... They don't do it like that. Sorry. Ay, ayoko. Ay, Nauwi na tayo. Take a look at this hindi one. acceptable. Do you like tequila or vodka? I like something sweet. So we have Surprise me. Okay. Okay. Surprise. Surprise! Surprise! Who else needs a drink?
Moscato first? Do you want white or wine or cocktail? I like cocktail. So the festive tequila, elevated margarita, and then I do a print cocktail. Video to video to. Say hi! Ma. Hi, B. Ay, ano kakainin natin? Caesar salad. Yeah! So, yun yung Caesar salad. Super ganda dito, guys. Yan yung mga kasama ko. Ano ka? Say hi, mga beshi ko yan. Stewardess. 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 Dancer. That's... ako. Hooker, ganun. Surprise ka? Oo. Happy ako dito. Kala ko sa ano ka lang First eh. time. Ano sa amin? Saan? Sa mga hotel. Sa loob. Sabi ko sa'yo, ikaw na lang pumili talaga. Hindi yung katulad ng namin. Dapat ikaw talaga pipili. Kaya, Kasi pipili alam-alam. ka lang. Oo, alam-alam niya kasi. Ano yung suggestion mo? Ramen. Ramen. Ito, hindi ka kain ng ramen. Happy na birthday ko I think so. Diba? Kanina guys, nahirapan kami pumunta dito kasi nga, yung dala namin, 'di ba, ang laki-laki ng box na dala namin. Pinagtawanan lang kami ng aking mga friendly dito. Sabi niya, bakit mo dinala yan? Bakit ang laki ng gift mo? Oo. Kasi hindi maliit. Mga bastos kong friend ko pa yan ha. Friend ko pa yan. Mhm. Bumerang ka na. Bumarang ako. Guys, meron kaming cocktail. Cocktail ba to or wine? Wine pala. Wine pala ang in-order ko. Charot. Hindi kasi ako umiinom. Hala, bakit ang social sa'yo? Ano, may happy holiday. Kakainin ba yan? Kainin, sige, try mo. Okay. Sa ito sa kanya. Ah, ang ganda ng mga Bibigyan. drinks nila. Water. Water! Yeah. Ay, ano naman, lemon eh. Wait lang. 1, 2, 3. ay! Ay, Ano yan? One more. tingnan mo. Wait Tingnan. lang, wait lang. Pabalik ka, babalik. 1, 2, 3. Ah, wala na yung balik. Ah, wala nang balik, okay na Wait, yan. eh, ano na lang. Ulit. Balik lang. Oo, balik. Uy, huwag kayong banggaan, be. Ha? Sige. 1, Balik. 1, 2, 3, go. 3, go. Yay! Ganda. Oh, iinom tayo ng wine today kasi 'di ba, holiday ngayon. Oh. Laisyo ang peg. Sweet lang in order ko kasi hindi naman tayo. oh yeah. Ay, may Ano sakit yan? ka. Ay, oo Kaya nga. hindi yun, may cholesterol. Yan. Dito ka. Sa other side. Feeling ko makakasakit ka rin eh. Oo, kasi hindi ako Naren. nakausap ng asawa ko. Ay. Bakit galit siya? Ano siya, parang, ano naman siyang tampo. Uy, masarap. Oo nga. Parang same sa kinuha ko last time doon sa Ano, hindi na tayo order na main? No, wala pa. Hindi pa sila ready. Grabe ka. Ay, ang sarap niyan. Yeah, that is good. It's good. Thank you for the surprise. Ang It's called galing. surprise. Surprise. Sparkling. There's a strawberry sparkler. So that's what is there. Yung pala yung hinahanap. Bread and butter should be right out. May ano siya siyang cake, tsaka ano. Yung oyster Rockefeller, ano mo? You get Malaki ba yun? Baked siya. Hindi siya they're fried. medium size. Yeah, they're baked. Little spinach, bernaise. Ano, gusto mo nun? Yeah. Ayan na yung aming first meal. Malamig Naku, yung ang lobster. sarap. Ayan, Ayaw. Bias ako sa ano, may masarap pa dyan. No. May lobster. Base. Thank you so much. Appreciate it. Nagbigay si chef ng extra. Ay, thank you. Mali, ano lang for, sabi ko, no. They're Filipinos that love food. We love bread too, baka
akin eh. Extra bread pa rin. Yes. And Uy, butter. pero mabubusog ka sa bread, Oo, ha? Ay, okay So, lang. one for you. Thank you. And then one for her here. Okay. But Huwag mo everything nang is alamin good kung so magkano. far? Yeah. Yes. So good. Yeah. You're welcome. Thank you. Yung Ito na yung food namin. Sarap. Thank you. Kinuha mo naman yung kay Baby Girl. Ay, meron na siya. Diba? May bread pa, may ganyan. Ang dami. Oh my gosh. Oo na yun. Sarap. Beshi ko Ang kinuha ko ay, ano to? New York No, wagyu skirt. Wagyu steak pala. Yun siya. Ooh, sarap. Tignan mo yung Kain. patatas. Ano patata? Yun. Kamote pala kamote. Ano ilaw mo? Kala, hindi ko alam yung ilaw ko eh. Ano yung ilaw dito? Tambo dia, bebe. Ano, ganun. Tambo dia sa side.